siniplex sa inyo ang ating 6 inches electric fan. So magkaiba po sila ng ating 8 inches dahil meron siyang solar panel. At ito pong 6 inches natin ay meron 2-speed fan. Kita nyo guys, napakalakas ng hangin nito. At yan po ay NSS brand. Kaya malakas ang hangin niya guys dahil meron siyang 7 blade. Kita niyo guys, pwede rin natin siyang linisan sa loob at tignan nyo guys, pwede natin siyang buksan. At meron din po siyang 1 LED light. Ayan, so kita nyo guys, napakaliwanag dito. In case of emergency, magagamit natin siya anytime. O diba? At meron na rin siyang free na Type-C cord. At ang maganda pa rito guys, pwede tayo ritong mag-charge ng ating mga mobile phone in case of emergency. Ayan, magagamit natin siya. At meron din po tayong DC output. So, ano lang po yan? Example lang po yung ating bulb. Tumatagal po ang ating fan na 6 to 4 hours ng paggamit natin. Charge lang po natin siya ng 3 hours. Ayun, napakaganda nga naman at meron pa siyang manual extraction. So, ayan guys, don't forget na mag-follow.